Ay ka. Naglaglag isa. So, what's up sa inyo mga Aji? Kakamba pa rin. So, nakita nyo naman yan. Suki natin si Kakamba dito. Si Kanegro. Yes, sir! Yes, sir. Yan, malakas yung, yung katapat ni Boss Kirby, malakas talaga. So, yung mga miss nila. So, kami dito mga Aji, pag nakapansin nyo, kung mapanood nyo man to, nagkukulab kami. Almost once a week kami naglalaro, pag weekend talaga. So, we find time naman talaga, nag-i-enjoy kami. Kakaibigan naman kami dito. So, sila Sir David doon. Pumunta kami doon kanina, doon. Yan. Magana magbabasketball sila. So si Kakamba natin, pre may ipapa-shoutout ka ba men sa mga kaibigan mo pre? Sa... Yun. Shoutout nga pala sa sa Take It Easy Clothing. Oy. Mabuhay po sa inyo. Sana po bigyan nyo naman kami. Sana po bigyan nyo naman kami. Mga tropang isang pagita dyan. Kagambino nga po pala, Take It Easy Clothing. Salamat po, sana po meron. So masuot naman natin yung Take It Easy. Huwag lang yung may yung basta? Kain. Hindi, yung parang Kain may peras. gagamba. Yung may Kain peras, gagamba. yung may peras. Huwag May yung peras. ganun. Kain gagamba. So, ito po muna yung picture. Yan. Kay Kakamba yung medyo darkish yung color. Sa atin naman medyo yung mapusyaw. Mas makulay yung sa atin. Parang ganun yung itsura niya. So, pre, pakita mo muna yung Gagamba mo, men. Ito yung sa akin. Yun, nagbahay na. Yan yung kanya. So, yan. Ito lang ulitin natin. Pakita mo lang sa kamay mo, pre. Yan. Yun. Yan. So, almost same size talaga to, pre, no? Identical pa. So, yung record na pala ng Gagamba natin is, ano na to, mga Aji, 5-0 na. So, ito yung Gagamba natin, nandadarag lang. Ayan, ito. Ito, Virgin. Ewan, kay Gagamba, wala pang laman. So, mga Aji, pag mapanood nyo man dito, si Kanegro nga pala nagbebenta ng Gagamba. Marami siyang Gagamba, mga Aji, pambenta niya. And si Kakamba naman natin, basta yun, pakita natin mamaya. Tapos may papakita akong summon sa inyo mamaya mga Aji pagtapos ng laban namin ni Kakamba. So, game natin pre. Game. Abangan nyo pala, may summon kami laban kay Kakamba natin. Ay ka! Naglaglag isa. Ay ka! Grabe! Bilang tayo isa. Bilang tayo ng isa mga Aji. Isahan tayo dun. Hindi na grabe yun. Bumaba kasi Pati mas isang makit. dakin dahil. Grabe. Pero hindi, may kagat din sa atin mga Aji. Marami din. Grabe. Napuruhan yung Gagamba natin. Uy, nakatalikod. Uy! Grabe yung pumiga talaga yun. Grabe. Patay yung Gagamba Patay natin. yung sa Dalawa. 0-0. Oh. May tropa tayong bata doon, oh. Bigla-bigla nag-on ng ng ano namin dito. Ng tubig namin dyan sa likod. Bigla-bigla nag-on. Walang pasabi. Tropa! Nakabike na green! Tropa! Okay lang, okay. Goods. Oh, diba? Tropa yan, tropa. Gulat kayo mga Aji. So, yung Gagamba natin, tapos papatay na. Wala na Kaya sa atin. Ito yung sa atin. So, Dalawang laglag. alam ko tayo. Tuloy na natin. Hindi Pero nakadali. solid yung Gagamba ni Kakamba mga Sakmalan. Aji. Sakmalan talaga. Ang ganda ng laban namin. Hindi nakadali ng ano. Bumitaw lang to. Tawa mo na naman si Kaji. Kaya pa ako tumatawa mga Aji. Si Kanegro dito. Lakas mga Lakas mantitrip mga asar talaga. Lakas pa mga asar. Sira pa rin yung Gagamba. Sirain po. Putol yung galamay ng akin. Ay, hindi pink. Pingkaw. Polio pala. Polio pre. Katalikod yung Gagamba. Talikod yung Gagamba natin mga Aji. Pero sige, tuloy na natin. Umaagat pa rin yung kay Kakamba pala. Parang kakambak pa to men. Ang nga pa. Yung sa akin. Yung mga bata may mga ano pala. Nanonood sa atin. Yan, may mga ano tayo, mga kaibigan. So, game na muna natin to. Tapusin muna natin. And abangan nyo pala dito sa vlog ni Kakagamba. Maglalaban kami ng salmon. So, Abangan nyo po salmon abangan nyo. gaming. And kay Kanegro pala, abangan nyo rin yung laro ng mga Gagamba namin doon. And kung may kailangan kayo mga Gagamba gusto yung bumili, puntahan nyo lang yung channel ni Kanegro. May number po siya doon. Check nyo na lang. Talagang ano to po yan. Wala na siguro sa akin. Akin, concede ko na siguro. Hindi pre, tingnan natin. Sige, tingnan sa ano natin yan. Kumagalaw pa naman parehas eh. Subok lang natin pre, para makita naman natin. So, Pero dalawang salpok sa malan. talagang pumapalag kasi kaya po, magagaan na kasi, magaan yung Gagamba, luma na rin.
A few moments later. Yes, mga Aji, a few moments later, Beka Negro. Hindi, tablahin na natin ito mga Aji. Hindi, Nagbablog talo na tayo mga doon. Talo tayo doon, dalawang laglag sa atin mga kamba siguro. kasi- consider natin talo tayo doon, panalo si Idol kagabi. Yun, napakabait ni Kagamba, di tayo pinahirapan. Kesa yung kagamba mahirapan. Oo, Napakabait, yun, napaka-humble. nakaisa tayo sa content natin, so... Kaya ano naman, shoutout na pala yung mga bata dito, nagbabasketball. Yun, no? So yun, marami sila. Yun, no? O yan o, yan. Titin, diba? Tintin. Yan. Shoutout. O pangalan, dali, bilis. Justin Fritz Gilberto. O, yung isa. Clifford Ken Malana. Maraming salamat ha. Thank you. Bobelga nung Okay, maliit thank you. pa nga pala. Bubelga. Hindi, Bubelga talaga yan. Nakakalaro natin mga Aji Bubelga. Yun lang po. God bless sa inyo lahat. So, bago namin tapusin to, alam mo, matagal nyo nang di kayo nakakita ng ganito kalaking gagamba. So, nasa kamay ko na mga Aji. Hulaan nyo na lang kung anong gagamba to. Ito yan ha. Kay kakamba to mga Aji. So, ito yung salmon niya. Sobrang laki talaga. Super salmon to mga Aji kung tutusin lang. Ito yung malalaki talaga. Yan o. Hindi lang siya nabulto, pero ang laking gagamba na ito. Yan o. Malaki talaga siya. Yan. So sobrang laki niya mga Aji, para siyang itlog ng bata. Batang manok, yan. Batang manok. Pulang ano yan? Ano yun? Manok na pula? Kaya mga Aji, oh, tingnan nyo, pag inaano, binabanat na natin yung kamay natin yan. Ganyan sa kalaki mga Aji. Kasing laki na siya ng tenga ni Kakagamba. Oh. Pag kita dyan. Sakto. Hindi, lakas na ng trip mga Aji, pero malaki talaga. Ito, mas malakas, mas malaki to. Hindi, malaki talaga. Tapos ito yung isa, oh. Yan. Yan. Pero may papashoutout yung mga bata, pero na-shoutout na natin yung iba. So, yun lang. Gaganda nung salmon nila mga Aji. Rare. Rare na super salmon. Lalo pa pag nabotchog talaga to. Malaki talaga. Rare Abangan ni nyo Kabotchog, maging pre. botchog. Ito pa, isa pa to. Rare Ang ni ganda. Kabotchog. Kabotchog sa misis pala ni Canegro. Maraming salamat. Bigay pala nila ni ano to, ni misis ni Canegro. Yun, napakabait Sa po asawa nun. niya. Sa asawa niya po. Sa asawa niya. Hindi sa atin, sa asawa niya. So yun lang pre. Maraming salamat pre. And thank you po sa inyo lahat. God bless po.